Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken, no? Ngayon mga ka-chicken, pag-usapan natin yung katanungan kung sa mga roster natin kung paano sila pagsasamahin na hindi nag-aaway. Paano sila pagsamahin sa breeding na hindi nag-aaway, ano? Lalo na mga ka-chicken kung maramihan yung i-breed natin na kailangan natin ng 2, 3, or 4 na tandang hanggang 5 ganyan. Ano ba yung gagawin natin? No? Ano ba sila pagsamahin na hindi mag-aaway mga ka-chicken? No? Dito sa akin mga ka-chicken, ayan, makikita nyo mga ka-chicken. No? Mayroon ako ditong 3 tandang. Ayan. Kasi ito yung kadalasang tinatanong sa akin kung paano sila pinagsasama o hindi ba sila nag-aaway yung ating mga tandang dito sa pagbibreed natin sa kanila. Hindi sila nag-aaway mga ka-chicken. Kahit 3 sila nilagay ko, yung gagawin natin mga ka-chicken, simple lang. Dapat yung nilalagay natin ng mga roster ay dapat sila ay magkasama silang lumaki. Simula sa pagkabata nila, pagkasisiw nila hanggang sa paglaki sila ay magkasama silang lumaki, ano? Hindi sila naghiwalay o hindi sila magkaiba sa paglaki. Dapat sabay silang lumaki o lagi silang nagkakasama sa paglaki. Kasi hindi talaga yan nag-aaway mga ka-chicken kung ganyan. Kasi yung nag-aaway lang mga ka-chicken kung halimbawa magkaibang roster na magkaiba ng kinalakihan o magkaiba sila ng lugar o kahit nasa mismong lugar mo lang o magkaiba sila ng kulungan o pinaglagyan mo, sigurado kung paghahaluin mo yan sila ay ano na yan mga chicken, ay automatic mag-aaway yan sila. May kinastahan pa dito. Kaya napagsama ko sila mga chicken kasi nagkasama talaga silang lumaki yung mga chicken. Kung plano nyo din mga chicken, mag-breed ng maramihan, pumili kayo ng mga lalaking manok o gagawing mga roster na breeders. Dapat simula sisiw nila ay magkasabay silang lumaki yung napili mo. Hindi mo sila pinaghihiwalay ng pinaglagyan o lugar mga chicken o kulungan. Dapat nasa isang lagayan lang talaga sila. Ito lang mga chicken, kung nag-aaway man sila ay parang nagkakatuwaan lang sila. Pero hindi talaga yung away na mga chicken, yung parang nagpapatayan. Dito mga chicken, hindi talaga. Nagkakatuwaan lang sila minsan kung medyo nag-ano sila, sasalpukan ng kaunti. Ayan. Ganyan mga chicken yung gagawin natin, para hindi mag-aaway. O pwede tayong maglagay ng roster na pinagsama natin na hindi nagsasalpukan. Ganun yung gagawin natin mga chicken. Pero kung magkaiba na mga chicken, iba na yan mga chicken, mag-aaway na. Tulad dito mga chicken, tingnan mga chicken, ganyan lang, hanggang ganun lang mga chicken yung away nila, hindi talaga yung away na nagpapatayan. Pero kung yung sa kabila na roster mga chicken, ayan, magkahiwalay yan sila na lumaki dito sa 3. Sigurado, pag pinagsama ko yan sila mga chicken, ay mag-aaway talaga yan. Kaya ito, yung 3 na ito, hindi talaga mag-aaway. Kaya doon sa mga nagiging cross ko, may napili na ako doon gawing breeders. Pinagsama ko talaga mga chicken. Hindi ko sila pinaghiwalay para pagsalang natin dito sa breeding, ano na sila mga chicken, hindi nag-aaway. Ganyan lang yung gagawin natin mga chicken, kung plano nating mag-breed ng maramihan ay pumili na tayo ng gagawin o mapipili natin magiging roster na pang-breeding, ay
pinagsasama na natin simula sisiw sila hanggang sa paglaki nila para pwede tayong maglagay ng 3, 4 o 5 o pwede din 2 kung nagbe-breed tayo, no? O ayan lang yung ginagawa ko mga chicken, ano? Para simple lang. Siyempre, kung magkakilala talaga yan, simula sisiw nila, hindi talaga mag-aaway yan. O ayan mga chicken, sana may nakuha kayong idea, no? Sa ginawa natin na ito na vlog para sa maraming nagtatanong dyan. At sana ay makatulong sa inyo, no? Lalo na sa mga magsisimula pa lang. O ayan mga chicken, ingat po tayo palagi. God bless. Thank you. DJ.